una no, sa 12 ko na confine dito sa Provincial Hospital Tuberan City. Then after 3 days okay, so nangikan sa emergency room kini ang emergency room no, 3 days ko dire dayon tawag ko ni Dr. Marquez magisuan kay na paano man ko wala na ulian ako na kaundan ako anang tulo ka adlaw no, ang tawag ko ni Dr. Marquez mapag-i-endorse ko niya sa ASO Regional dili mauna siya no, ang ASO salamat po ang nabalhin ko diri 3 days after tungod ni Dr. Marquez Regional salamat po kayo niya no diri 3 days po ko diri dayon pauli Regional na-endorse ko niya diri okay. Lami kayo ang kwarto diri ng Regional komportable kayo no. Salamat po Regional nga nabalhin ko diri kay dito sa emergency room nagdaghanan na tao dito no, nagkahuot dito mas kalagang kasinting Regional. Okay, amoy na kung hitabo diri sa emergency Provincial Hospital mga Regional. Salamat po sa maong hospital o na panggit po na kumudit ko pagayo no. Salamat po uli na po sa among balay Regional. Okay, mali akong room to sa ASO Regional. Okay. Ano siya no ng ICU sa mga stroke patients, mga na-stroke mga Regional no. Komportable yun inulog kayo no, pinunasan yun padre mga Regional di patuloy para adlaw di magpunas yung walay watcher wala pag-awson niligid kapit yan muna ni uli na ka after 6 days Regional.